na ngayon sa MPL, parang nagkaroon ng focus ang mga team sa pagpapanalo ng fights. I think sobrang laki yung advantage. Nung sinabi mo, Dark Knight Falls, isang mechanic na siya lang ang nakagawa na hindi kayang gawin ng I mean, kung tawagan ka sa cellphone mo, di ba? Kaya ma-disconnect. Yun nila lang yung parang yun yung mechanic mo talaga eh. Parang nawala sa laro. Exactly. Pag di Dark Knight Falls ka, mga kaibigan, on to the second ban. Of course, the removal of the marksman only available here between the Claude, between the carry. Aalisin ang carry ng SGD Omega. Habang the option here, there is still the demand for the mage ng SGD Omega dito, pero they would just remove the Minsitar. Yun ang ban ng Execration. Definitely gonna work Ganda. against the Harry. Ganda ng ban ng Minsitar. Saktong-sakto dito for Execration. We're gonna go for the Martes. Martes, isang hero din na hirap kapag merong Minsitar. So it totally makes sense to get the Martes. Yeah. Martes right now. Yeah. In combination sa Akai, Tamos, and Harit. Hindi ka maka-get to the chapa eh, pag may Minsitar eh. Pag nandyan si Doggy, I mean, isa-silence ka lang talaga. Yeah. Sigawang nga yan, mananahimik ka. Si Minsi Tads. Si Minsi Tad, si Minsi Doggy. Well, we get the Lunox, very reliable mage, automatic na. Actually, I'm expecting Lunox ban kanina. And the Belerik would be the chosen tank here ng SGD Omega. Tingnan natin if this is a Minotaur na para sa SGD. You can go for the Minotaur for sure. I think yung glaring na problem naman dito for SGD Omega is medyo wala silang stuns, like how to start the fights dito. I think that ang only way nila para magsimula ng laban is yung kanilang Grok na Grok block, tapos yung kanilang Belic. And this is why Lancelot is automatic pick for walang problema mag-Lancelot. Actually, ang hirap din ulihin pala ngayon. Hellcurt, well, mag-Hellcurt silence ka lang talaga. Kung gusto mong hulihin yung Harit dito, mga Bobby Tricks, pero you can actually see the deficit of crowd controls dito ng SGD Omega. Ngayon lang natin na-realize itong ganitong klaseng lineup. Utility is okay, damage is okay. Scaling, both early, mid, into the late, okay din naman. Pero talagang yung stun lang. Wala silang stuns, wala silang pagsimula ng laban. Medyo laking, no? At alam natin, basic rule sa MOBA. Sa MOBA, kapag wala kang stun, almost always hirap ka manalo. Diyan nga nang galing yung salitang istanin mo. Istanin mo. Istanin mo. Well, yung English word tinagalog, istanin mo. Okay, we get the emblems you've seen kanina. Mga kaibigan, again, nabigay shoutout syempre sa mga entities that made our event possible. Syempre si Realme, si Gamely, sa Moonton, and of course, Smart, mga kaibigan. Of course, para sa Vargas ng MPL Season 3, we have the game number 1 right now. SGD Omega dito sa blue side, and si Heath, ang ating Grok Levy onto the Hellcurt. Dale Dalus sa kanyang Claude, it's Caltizi sa ating Lunox and Lex 8 her now with the Bellery. Meanwhile, on the right side would be the Execration Squad. Si Pacbet ang hawak ng Harit, habang si Etomax naman ang sa Martis, Lord for the Akai Dian on the Tamus, at si Zapnu for the Lancelot. Sobra yung reverence ni Zapnu pagdating sa Lancelot. Talagang laging pick ni Zapnu halos ito, no? Ewan ko minsan parang branding na lang ba, di ba? Para sila may itsura ni Zap. Isipin mo si Manjin, di ba? Kahit anong mangyari, pipilit niya yung Nana. So parang ganun. Yung curry. Parang ganun na lang. Yung curry Manjin. Parang ganun lang talaga. Tama nga naman, mga kaibigan. Oh, nice stun actually. Zapno gonna be gone upon. Pero ang gandang araw mula kay Lard. Lancelot with the Thorn Throws para lang bugawin ang mga members dito ng SGD Omega. Okay, so you can actually see that the crab coin securities ngayon ng ating mga team. 40 seconds pa lang naman tayo pagdating doon sa turtle. Again guys, there is a good early game presence dito ang SGD Omega, delivered syempre by the Grok. Even a Lunox doing with him up would be very threatening, at sa halip ang sinasama ni Grok dito would be the Hellcurt. So alam ng SGD Omega that Hellcurt needs to get somewhere. Kung hindi man sa Fairview, at least makarating ng QC. Tama ka dyan. Well, the thing with Claude Dama at Hellcurt, ang makikita natin dito is pwede sila maiwan sa mga lanes. And then pwede sila dumiskarte na sa kanila kasi in fairness, they have the way to get out of the fights. So pwede sila makataas with Dark Knight Falls, tapos pwede kang mag-BMI para sa Claude. At syempre, ang overall result dito is pwede kang mag-side lanes. Yep, very interesting cut doon na ginawa doon sa may mid lane side brush, expecting the rotation of the Hellcurt papunta doon sa mid, as everyone should be converging papunta sa turtle natin. Zone out ni Etomax na naman. Huli-huli Etomax dito, and hindi na siya maabol ni Lex. Ito yung problema, wala silang stun, wala silang kahit ano lockdown. Etomax will have a good game, almost free game, habang si Dian
nakipaglandian lang dito. Good job talaga ang passive ni Martis, no, pag nakakuha ng kill sa Decimate. The interesting part of that one is yung delivery na yung pag-allocate ng execution ng resources dito of having Martis receive solo experience, accelerating papuntang level 4. Yun yung maganda di ba? Grabe, kita mo naman si Pacbet dito. Gusto nang i-go dito yung Beleric and there's a Zaman Force na may ulti dito para sa Beleric pero wala siya magawa. Laban sa tatlo, mapapatumba siya. Tuloy pa rin there yan. could be a retaliation. Lard having to use the ultimate para mapatay dito si Cartesi. But they will not be the case as the Lunox actually falls this time. Habang nakuha po yung Decimate na yun dun sa Grok. At nakuha po Execration really finding 3 kills in exchange for 1. Bayaw yata ni RTZ to si RTZ. Anyway, easy turtle here, ladies and gentlemen, para sa Execration squad. Again, they did win the skirmishes and the campaign doon sa may red side jungle ng SGD Omega. Now, the biggest threat here is of Pacbet getting a 2-0-1. By that moment, 1 minuto na lamang, it would be a magic wand. Okay, an early acceleration siguro kung mabuo niya yung lightning truncheon or ewan ko kung clock of destiny yung binubuo niya ngayon Si dito. Pacbet. Pamunta kaya kaya Pacbates. Yeah, And ewan ko lang, si Calamity Reaper medyo hindi na siya preferred talaga ngayon. Parang lagi, COD na. COD, Clock of Destiny City na. of Drinks tapos I mean, as first item para sa Truncheon. Harith. Kasi syempre, it really accelerates your sabihin na uptime sa mga clashes. Kasi parang lagi kang may constant na mana na sources for sure, mana regeneration, and as well as having the enough damage din courtesy of the fact na madami ka nababata mo skills. Yes. Tapos yun nga, COD may scaling, ang lightning truncheon may parang added burst. And the best part is yung item pathing nun. Yung mana effect dito. Ito Max. Finally nahuli. It took a lot of time. Latakas niya. No? Pero at that moment, wala nga naman siya takas. Medyo magandang maneuver mula sa So nag-Calamity Reaper pa rin talaga si Pacbet dito. Fully utilizing pa rin yung Chrono Dash, no? Not really onto the burst ng Synchro Vision. Then, if this is a given, hindi tayo makakita ng Pacbet na nasa lanes lamang, kumukuha ng mga wave clears. Rather, gonna be doing the campaigns along with Dian here and also Lard. Yeah. Hindi magpapakita yung members sa Execration dito. Ito na, kontra yata si Levi at lakas ng damage dito. Zapno gonna be stun up as well. Kinalmot si Sound Zapno. control. I think naka-petrify yata ba si Levi dito? I'm not entirely sure. Sino? Si Hellcurt. Si Hellcurt talaga. Hindi ko sure. Piling ko na silence lang. Na silensyo lang talaga. Hindi na makagalaw si Zap doon. And near into the mid lane side. Okay, ultimate para dito sa Lunox. Habang ang gandang timing ng Zaman. First dito, huli. Pacbets talaga. Oras na oras. No? Kabisado talaga. Marunong magbilang ng Holland, mga kaibigan. Pero the moment na nawala yung Lunox doon, Grabe. he has to back away. He has no firepower to be delivered here against Pacbet. The second turtle should be spawning into the map. 3-5 tayo ngayon sa ikalimang minuto ng ating laro. Pero 1,000 pa lamang dito ang hawak din ng Execration. Yeah. It's not that much. But Nga. still, for SDG Pero Omega, 130. okay naman sa kanila dito na hindi ganun kalaki yung lamang na Execration. But they have to kind of contest this turtle. Dahil mukhang Kailangan wala. Hindi na. So, they're gonna be saving up. They want to take things slower now. Yeah. Clearly, itong leaning to mid-game fights natin and skirmishes, makikita mo na magiging reactive na lang muna dito yung SGD Omega. And the best, again, ang tunay na advice talaga if you're gonna play reactive is play bait. Gets? Kasi mas lalong mag-agresibo ngayon yung kalaban mo, Execration, lalo pat alam nila na may lamang sila. 5 minutes, 6 minute mark, we should be seeing the first core items here. We got a Teen Shield para kay Lard dito, mga kaibigan. Napaaga nga, di ba? Naka-Calamity Reaper pa lang pre-5 minutes. Pa nga ito, 5 minutes sila Pacbet. Wanna see kung ano yung estado na rin naman for Nung SDG item, Omega. ayun na, nagkabuuan. Okay. Demonator Sword, tsaka Truncheon. Para sa ating okay, petrify nga yata dito si Hellcurt. Okay, Pinetri. Nag-betri. Double Legion Sword na rin. Actually, para ka nang naka-semi Blade of Despair, no? Semi-BOD, wala lang nung added effect. Wala lang yung bonus damage. Pero makatay na rin. That's why he was able to take out etong si Lancelot. And with the added stun kasi, pwede nga siya makakuha ng kills. And BOD now available para kay Tumax. Ito na yung nakakatakot. Decimate at BOD. Kabahan na kayo. Yung Decimate nga, hindi na nga yun yung problema eh. Kahit Mortal Coil lang, ganun kahapde. Ang gandang takas mula sa Lancelot. Pero si Lard hindi yata makakatakas dito. Beleric with the ultimate. Pero mukhang i-go pa rin siya dito. Napakakulan. Tinatangke lahat dito habang hinahabol nila sila si Terra. There is the Mortal Coil. That's what I mean. Pero hindi pa rin makakuha ng kill. At turn around pa dito. That's the Thamus going down. Beleric finally falls. TZ! Pero ang my God! Too easy for Carl TZ. Mga kaibigan, that's a 5-4-2 exchange.
Well, bayad na bayad yung Chaos Darkening. Ni Carl Grabe. TC, that's the one. Ganun lang din talaga yung composition dito. The best part about that match is kung sino pa yung nag-spike nung kanilang item by the 6-minute mark, sila pa yung buhay dito. Exactly. Sila pa yung nakapag-stay sa backline, sila pa yung naprotektahan ni Hit. Dale Dalus, grabe mga pangalan. Kaya Dale Dalus tsaka Carl TC. Kuya din. Pero masasabi ko dito, Kuya Shin, ginawa ng Execration na yung oldest mistake in the book. Unahin ang tangke. Alam naming nakakagigil talaga yung Beleric for sure. Pero wag na wag, please. Wag na wag mong uunahing patayin ang isang Beleric kasi nakita kita natin kung paano nag-fall ang Execration kasi hinabol yung Beleric, nagre-return damage yun, and of course, inubos yung backlines nila because of that. Oo, parang masamang relasyon ng Beleric, men. Sinasaktan mo lang yung sarili mo. Tama. Wala, Tama. labs na tank yun. So, I would really suggest na, get the rotations. They're very capable in this kind of rotations. They have the Martis. Although mas mabagal yung Martis, bumagal na yung Martis, pero may Harik pa rin eh. Yeah. Tapos mayroon pang Lancelot. This Exactly. kind of heroes, very capable of still touching at least the backline, mga kaibigan. Yeah. So, etong problema kasi yung Beleric, hindi yan man lalambot. Yung Grok dito is still gonna be doing the same thing over and over again. Bonus na lang siguro kung magka-damage siya. But there is a demand to stop this Elcart, to stop this Lunox. Ngayon ko lang na-realize siguro, kaya din yung Execration tumambay sa harapan ni Beleric. Si Beleric lang siguro yung nakikita nila. Again, we have to consider the effect of the Dark Knight Falls then as a team to Execration. Kasi given yan pag naka-Dark Knight Falls ka, huwag kang mag-iisa sa gabi, may nangunguha. I agree. I think that yung start ng fight para sa SGD Omega was actually favorable for them. Ang pinaka-ideal scenario for SGD Omega is yung pag-jump nila na huli agad nila yung Lancelot. But Zapna actually played it really well. Na-dodge niya yung talon ni Levi or ni Levi, no, the Hellcurt. But for Execration, okay na sana na hindi na sila nag-go pa ulit. Or at least pinuntahan nila yung mas squishy na targets. Unfortunately, like you said, hindi available sa kanila yung vision at nahirapan sila. Kung ano na lang yung makita nila, sige, ito na lang. I'm actually interested sa gold swing na nangyari dito, kumbaga dun sa graph ng gold natin. Kasi ngayon, lamak na yung SGD Omega. It does look like lahat ng lead na na-establish ng Execration pagdating ng early game, pinasa dito kila Lex. Pero, eto na, 9-minute mark, 20 seconds bago tayo tumungo sa 10-minute mark, considered clearly as the mid-game. Ito yung mga team fights na mag-establish talaga na, nakabawi nga ba talaga yung SGD? Kanina nakabawi. Ngayon, pwede na natin sabihin na yung next team fight, kung manalo pa yung SGD Omega, sila na yung lamang. Yeah. We can see that the next fight will determine kung sino magko-control talaga ng mapa natin ngayon. If it is a 5v5 clash. If it's a 5v5 clash, actually meron silang pick-off na plano. Uy, ang gandang dodge. Wala kang dito pero nakabang pa rin ang ilang members sa Execration. Makataas mo siya. Takbo! Nakatakbo si Levi dito. And it comes Carl TC. Wanna go for Lard. Ang gandang target selection. Kaso, napugaw siya ni Dian dito. Now, Levi got a ball from the hands of Zapnu. Habang hinabol dito si Hit, of course, with so much damage from Execration, they're able to take 2. Wala nang no choice talaga. Hindi naman pwede bumakap doon. Yung Beleric, sobrang bagal niyan. Makunat lang yan. Dale Dalus would go for the push into the inhibitor chariot. Gonna be delivering Max into the bottom lane. A hero very capable of actually dicing through this clone. Oo, habulin yata nila ito. Mortal Coil. Tatry nilang habulin. Pero si Dale Dalus, kumontra dito at yun nga BMI forward with the blazing duel. Can he get 2? Ginamit na yung Hurricane Dancido para walang follow-up. Pero yung Lord, yeah, but he can touch the turret here. That's the thing. Nasa critical na condition ngayon yung buhay ni Akai, pero napansin niyang nawala na rin sa gitna sila Zapnu. The Lancelot is actually close in him. Oy, nagbatian yung dalawang gwapo. Uy, okay, eto na. Zapnu, back out. Hindi back out, feeling ko, ano yun eh, Leng Vocals yun eh. Okay na, BMI yata yun. Oo, na jukes. Kasi, the best part about the Phantom Execution ni Lancelot, pag lumabas si Lancelot dun sa Phantom Execution, pwede ka pa makatira ng isa. So medyo, parang mapapasin mo parang, kapal pa naman yung buhay ni Claude dun eh. Pero pag nakapitik pa siya ng isa, enough na eh. Could be an execute kill. Ooh. Nice BMI from Dale Dalus. Mukhang all-in tankiness dito yung Grok tsaka yung ating Beleric. The Zaman Force committed into the middle. Pagbet trying to actually get an opening pero wala pang start para sa Execration. It's under the turret for SGD Omega. And
Actually, magto 12 minutes na, hindi pa rin natutulak yung gitna. Yeah, well, it's a usual scenario most of the time. Lahat ng mga skirmishes nagagawa talaga pagdating doon sa side lanes. Pero here we go. The pressure established for the mid lane goes to usher the Lord sa top. Lord sa top, they wanna go for hit this time. At ito sa likod, na dito si Lex Aether. Now, one attack, all the damage. As they take out the Lord, ito si Lard, gumamit ng ultimate dito. Zamforce is there. Nahuli na si Deldelos, and Deldelos will fall. Yung Lunox, tapos na kanyang ultimate dito. But Kailangan nila makapatay ng will isa. stages, hindi siya magsisurvive dito. Dalawa pa, Nahuli hindi si pa Lard. tapos. Hindi makatapos. Habang inahabol na dito si Lard sa bandang kanan, kaliwa naman si Cartesi, napasama ng pwesto. Yun lang. Nazaman Force at napatay ni Etomax dito. Samantala, yung dalawang tangke nag-aabulan. Uuwi si Etomax. Nakakatalon kasi yung panda. Yeah, uuwi si Etomax, si Levi. Well, makukumpleto niya yun. Hindi, anak ko nag-hesitate pa. Nako po. Yun lang, kaibigan, dalawang scratch. Okay, well, to back out. There is the jump. At the least, napigilan din yung push doon sa my top lane side. Mga kaibigan, ang init ng laban, walang may lamang. Or either parehas lamang dito sa laro natin. Parehas lamang, parehas 35k, parehas 11 kills. Muna ako, mahabol si Zapnu. Buti pa to si Levi, hinahabol ni Zapnu. We got the endless battle available here for Levi as well. At the 12-minute mark, we should be seeing their second core items, if not even the third core items para sa game natin. Para sa mga may lamang, I would assume na si Pac Bates dito, nasa ikatlo na niya yatang item. Yeah. Pero Carl TC as well. The problem about Carl TC is na-burst din yung power of order. Oh, okay, dominant size yung pinili Dominant ni size. Carl TC dito. Just going for that a bit of a utility muna, no? Instead of just raw damage then burst teaming. Hindi na nga siya nag-COD rin dito. Yeah. Well, ayun, we got the fleeting time naman as the third core item here para kay Pacbet. Maximum uptime para sa kanyang I think at this moment, makikita na natin na kung sino yung palaging ready sa fights. Yeah. Sila yung mananalo or mag-establish ng control Sobrang sa mapa. ganda. Nakita natin, even na yung game. Lumakang yung sino Omega ng makapal-kapal laban sa Execration, pero bawing-bawi na Execration. Now yung we are pabalik dead na even. no? Oh, may red ka, may blue ka, kulang na lang ng yellow, Philippine flag na dito sa ating laro. Sa mga fans ng SGD Omega at Execration, kung ako sa inyo, huwag kayong magkagulo dyan sa chat, bigyan nyo ng suporta ang inyong kanya-kanyang mga teams. Kasi ang malupit, game 1 pa lang to. Game Ganda 1 na pa kagad lang. ang pinapakita ng mga Nice. teams natin. Best of 3 series, nakita naman, kung makakatira talaga dito yung damage. Ni Dale Dalus. Gustong-gusto yung disiplina niya dito. Kaya not committing, lalo pa kung maswingan yan ng isa lang na max bite ni Martis, mahirap. Ito na, there are the death brushes being established here. These are the kind of, ang weird ng brush na to, nakakairita kasi sobrang lapit sa torre, sa totoo lang. Ang daling maka-initiate. Oo, dali mo ka-initiate to, yung ganyang distansya. Pero ayun, kapaan, si Akay, lumagpas ka na sa brush, lumagpas ka na sa brush. Ayan, okay na siya. Nakalimutan niya. Nakalimutan niya, sobra. Sobra na. Nakalimutan niya malaki siya. Yung Model, hitbox ng yung model ng hero niya. 11-11 into the game. 15 seconds bago tayo tumungo sa 15-minute mark of our game. Sitting at the 41-42k gold marks. Halos negligible kung sinong may lamang dito in terms of gold. This is gonna be a battle, or rather, hindi pa nga ma-decide to kahit magkaroon ng major team fight. Kasi depende kung who is where in the map. Exactly. Kung sino yung nag-apply ng pressure sa lanes. Kasi I think Execration, the past few minutes, yung past 2 minutes natin dito, mas maganda yung kanilang control ng mapa dahil mas nasa-show nila yung lanes na Execration at sila yung mas may madaling way to the Lord. Kasi pag naka-push out yung mga lanes, mas madali silang pumwesto around the Lord area dahil yung SGD Omega, kailangan pa nilang isipin yung iba nilang mga lanes. Kaya nila depensahan. So, Execration, like this, nakakuha pa sila ng push dun sa may bottom lane. Really nice control of the map overall. Tumutunog. So the distribution of Exec here is gonna be a 3-4-2 para sa Lord Take. Oh, Lard na pa-ulti na dito sa may BMI. Grabe Pero si isang Daedalus. na-dungeon with the BMI, of course. Ginamit yung blazing duet para na mabugay Execration. And I think that they will not go for the kill, but you can see how strong this clone already is. So another damage item now here for Carl TC Demons Advent to be used sa team. Eto Max joining the fray here. Chaos Darkening para kay Lunox. Nag-flicker na lang dito para makataas ang tulo yan. Hindi ka pwedeng tumambay doon. Magsasawa ka sa gulaman ng kay Lunox ang hapdinan yan. Kaka-Demons Advent lang yan. Exactly. So now they will try to take down the Lord. And in fairness for SGD Omega, meron silang enough heroes to actually take this down. This is level 2. And with the Lunox as well as the super duper strong Lord, kaya nila to. They have to be very steady here. Yeah. Members syempre ng Execration converging already. Ma'am Spaghetti DN dealing here with hit. At kalahati na yung buhay ngayon ng Lord. Eto Max on to the side. Actually, ganda ng flank position na yan. Pag nagkaroon ng crossfire doon sa may river side, channel lang yung power of nature. Pero kitang-kita mo talaga yung disiplina. Malayo sa Season 1 at Season 2. Grabe. Yung mga players
players Diba natin talaga, dito, grabe na magtansya, no? Grabing tansyahan dito, Oo, grabing man. ambahan. Walang, kailangan may trigger discipline ka sa Grabe, ang pagtalon saya mo. ng MPL. Ito na pala yung MPL. Ganito na ang no? MPL ngayon, Kuya Shinbo. Sobrang ganda. Wala Nakakasama. nang basta-basta tumatalon. Oo, nakakasama ka sa mga stream. High level Kung play. kayo ay nanonood ngayon at kayo ay mga MPL players, Oo, ito yung grabe. gameplay nyo na disiplina. Ang galing, well, sige, let's keep up as well with the rotations of our players here. Zapnu going into the bottom lane side. Of course, predicting na yung Hellcurt ay mag-i-split. Yeah. Pero di ka na-catch na Hellcurt talaga. Na-burn nga lang yung Dark Knight Dark Knight Falls. Falls, indeed. Na actually, Lard using yung obstacle dito para makatakas mula sa SGD Omega. Sa 1,000 pounder, inaalaw siya ng mayroon siyang over the back. The thing with SGD Omega, ang kanilang tanging lockdown is yung kanilang grab block. Pero dahil natatalunan lang yun, talagang hirap sila magsimula ng laban dito. Yeah. But in terms of being reactive, in terms of punishing Execration, they have the tools with it. They have the Beleric with the power of nature, shot, tas yung ulti na rin. Tapos meron ka pang Blazing Duet. Tapos si Zapnu tsaka si Libay. Kanina ba? Abulan di ba? Biniburn, there's the puncture, Oo. Phantom Execution. Ginamit agad. But Zapno, they both have their mortality. Habol lang. Yung isa tumatakbo, ito na mo kami. Hari, ikakat siya. Uy, ang ganda. Okay. Converge na. Tapos may mga tropa na rin. Okay, so uuwi si Levi. This is a few seconds na 4v5 yung situation para sa Lord. Pero again, pag nag-collapse sa Lord, Dark Knight Falls should be available. Tingnan mo, hindi enough yung ganong damage kay Levi para makapag-Lord yung Execration Grabe. dito. Ibang kanina pa sila nagtatadya ilang minuto na pero nasa Daedalus nagulti na dito. Nahuli yata si Ganda, Macbeth. Daedalus! Si Macbeth. At isama mo rin dito yung Akai for Ganda. the first time in Oh my mortality. God. Isama mo na rin yung tunay na buhay ng Akai. Grabe. That's SGD Omega with the heads up play. Ganda nung pasok ni Daedalus doon. Siyempre, di makareact kaagad. Lalo pa, bulag-bulag na naman ang sitwasyon ng Execration. Sa likod. Dark Knight Falls, sa likod. Nandun si Dian. Eto Max din, siyempre, siya naman. Hindi naman. kumamot yung Max Bite. Hindi nga kumapit dito as Daedalus wanna go for the other. Jumping with the BMI. Hinabol na rin dito. The slow, of course, with I think he does have the corrosion side this time pero nag-back na lang din siya. And they want to try to push. Samantala si Zapno, tamang si kulang Zapno. lang. Nahuli pa dito. Ako naman, sabi ni Levi. Hahabol sila. Grabe. Ito yung forever naghahabulan. Pero ang ganda. Isipin mo yung ML, pwede maging ganito, di ba? May sarili kayong may one-on-one. Oo. Merong May clash dito. pwede one-on-one na may Lord Siege na sabay, tapos may team fight din na pwedeng mangyari. O, di ba? Isa lang na yun na knock up. Ganyan yung mga pro player, mga kaibigan ng Lord. Pero ito na ngayon, of course, with Zapnu, not gonna be joining the party as well. Ang daming na burn na spells kanina mula sa Execration na they're actually not in the position. The Lord is on the side of SGD Omega. Like how Zapno is playing this. Kung speaking of yung parang role na pinaplay niya dito, so shove the waves tapos get as much farm. And while doing that, tinatagalan din niya ng farm yung mga members ng SGD Omega. Yung problema nga lang, naiiwan niya yung mga teammates siya in SGD Omega. They're playing this as a unit, Yes. especially around their Claude. The biggest mystery here is what can they take out of the Lord. Yung SGD Omega, again, this is a Lord level 2. Na level 2, I think this is the Lord level 2. So a bit durable compared to the first one, no? And here's the thing, normally yung mga Lord kasi parang pang pan-distract na lang ginagamit ng mga Yes. teams namin bilang pan-distract. We're gonna be going for a push, malayo doon sa Lord. Yeah. Pero looking at the situation right now, ang hirap rin mag 4-1, 3-1, 3-2 no? Nagpo-push ka ng mga third seed sa inner turret. But let's see here, I think it's gonna be the Hellcurt. So yun ang dinecide ng Execration, giving one on the Hellcurt. Wow, this was kind of scary I para sa know. Grok. Kahit makunod siya dito, hindi niya pwede. Kunan niya, ang gandang Grok block dito. But of course, may over the baon lang yan. Tatalo na ng Lillard with a 1,000 pounder. But at this point, ang katina ng Claude, kahit yung Torre, ang dali na lang patumbayin. Doon sa may bottom, nakuha nilang inhibitor. Si Inowax dito, kailangan maging careful as he tries to back down and look at the Claude. Daedalus, wala siyang pakialam sa hero. Gusto ko yung Torre. Wala na nga silang minion dun mga konting pitik pa para dun sa torre talaga. They know that they have the DPS here. There's a lot of improvement mula dito kay Daedalus Babitrix. Grabe, You know, diba? hindi na siya ganun ka basta pasok na lang talaga. Very controlled on the approach, especially with his Claude. Knowing kung kailan mo siya malakas, ang kulit. Nagpalit na ng boots, no? Sana naman nagpalit ng boots yan yung Hellcurt, no? Hindi naman, naka-wizard boots yun, no? Hindi naman yung bumili ng boots ngayon pa lang. Exactly. So, ginawa niyang swiftness boots just to really establish more pressure at hindi na siya mahabol dito. At ng this exit. point, yung percent na binibigay ng sweet boots, of course, mas effective na. Kasi late game na eh. Ang taas na nung effectiveness ng item na yun, specifically. I like the decision. But overall, I think Dale has grown really mature na. Lord dito, as Daedalus. Big gun upon, pero nabuhay pa rin siya dito. There's Lard with the ultimate, pero hit pa rin siya
siya dito ni Delalus. Samantala, dito sa may bandang kaliwa, tinatangke lang ni Grok yung damage mula sa Execration while Levi is gonna go down for the first time. But Damus is down already. Killed. Beleric with the ultimate para tulungan yung teammate. Si Levi nakatakas na doon. Delalus freely hitting doon sa backlines. Hindi siya makabot ng Execration dahil may dalawang tangke sa harap. Finally, will go. Hindi pa rin. Buhay pa rin. Oh my God, the lifesteal. Finally, na-Thorn na siya. Hindi na timing Zabno. Oh my God! Off yung timing nung bottom exec. This game 1, mga kaibigan. This game 1. Ando na yung minion wave. They can ignore that one. Packbet with the final stand, but this is it. SGD Omega takes game 1. Ganda. Ang ganda. Real talk, kahit natalo yung Execration, mad props sa kanila. Pagkanta ng laban. Ano ba naman tong MPL? One of the best games that we've seen. Oo, one of the best. Ito na ba yung isa sa mga best so far? Yeah, I think so. Ganda, no? Ganda. Grabe yung tansyahan na positive dito. Ganda, mga kaibigan. Bayad na bayad si Makisi.